Yo, parang sa mga frontliners po na superhero. Yeah. 16 bars. Yeah. 7-9 is a genius! Naglalakad sa init ang sinanig sa puyatan. Pagod di pinapakinggan, sakit ay kinakalaban. Tayo'y binabantayan, tayo'y inaalagaan. Tumutulong sa nangangailangan, minamahal mga kababayan. Frontliners ay nakagapay, salamat sa inyong binibigay. Naskan namin nalalagay, sila ay nagbabahay-bahay. Sa rin nila'y sinanay, binubuhos kanilang buhay. Sa utos na binibigay, sila yung mga nagbabantay. Habang tayo'y nakakulong, sila sa atin yung tumutulong para wala mga taong malalagay sa kanya-kanyang kabaon. Dininda ang pagod, paus ay hinahagod, paa ay napupupod, nanginginig na mga tuhod. Sila ang ating superhero, kung magtrabaho'y di biro. Kahit lakas halos magbiro, sila pa rin tumatayo. Sobrang pasasalamat sa tulong nyong lahat. Nabuo ko tong pamagat para pangalan mo. 7 is a genius!